Sugatan ang isang 47 anyos na lalaki matapos masaksak ng kanyang mismong bayaw sa Gain sa Camarines Sur. Ayon sa investigasyon ng kapulisan, nakainom umano ang 52 anyos na suspect na magkaroon ng pagtatalo sa biktima hanggang sa nauwi sa pananaksak. Yung biktima natin, 47 years old, may asawa, farmer. And ito naman, suspect naman na medyo mas matanda, 52, and farmer din. Napag-alaman namin na ito yun palang nagkaanuhan is magbayaw man lang. Accordingly, palabas ng bahay yung victim and papunta dun sa kanyang friend, nadaanan itong bahay ng suspect na pares nakainom din. Yung biktima nakainom, yung suspect nakainom. And nagkaroon sila ng konting pagtatalo daw. Pero wala naman silang malalim na away base dun sa biktima. And may dalang kutsi yung suspect and sinaksak siya dito sa tumama sa tiyan, abdomen. Nasampahan na ng kaso ang suspect, ngunit dahil pareho umanong nakainom ang suspect at ang biktima, ang PNP sa ganitong pangyayari ay nagpapaalala. Nagpapaalala kami, lalo doon sa mga umiinom na pag uminom, umuwi sa bahay, kung hindi nag-inom sa bahay nila, matulog na. Wag nang, kasi minsan nagkakaroon ng heated argument, nagre-result sa hindi maganda. Samantala walang balak makipag-areglo at nasampahan na ng kaso ang suspect sa pananaksak at nakapatay sa isang ginang sa bayan ng Minalabak. Naipile na po sa piskalya ang kaso homicide. So yan po, isubmitted na po sa Office of the Court of Court kang RTC para maidakit na po ang criminal case. Ang mahalaga po dito yung buong kooperasyon ng pamilya at mga testigos para makamit ng hustisya laban doon po sa suspect. Jan Amador, CSN.